Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah amma ba'da. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mga pagariami, mapiarkan iman tua kapipita. Nagupangan yung tanong si Allah subhanahu wa ta'ala mambagian tanwag yung kutua maanaw salama kalilintad. Lumintad tanong lang una mga Muslim. So mga ulama tanong, na pagaluin nira na agyang kutwa surga na aya kada kalau pinto iyan na walwa pinto. Tanto kumada ka lagi ang kutwa pinto surga sa pangunin tanong si ko Allah. Apagalin tanong din ng mamakasulat si ko surga wallahu subhanahu wa ta'ala. Okay na malalamba adi tanong katawan. At akasukada kalan na din yan nakatawan wanto na ipambeto uli na mga ngaran agyang kutwa walwa pinto agyang kutwa surga. Sa pagaluin tano, kaantano katukawi naguan miuman sa agyang kutwa sabut tano, ilmu tano. So surga na aya mialoy si iku mga pedahadith na aya mga ngaran agyang kutwa pinto yan na paganayro nagyang kutwa babus salah. Ikadua nagyang kutwa babul jihad, ikatlo nagyang kutwa babul rayyan, ay ikapat nagyang kutwa bab as-sadaqah, ay ikalima nagyang kutwa bab al-afin, sa ay ikanam nagyang kutwa babul tauba, ikapito nagyang kutwa babul ayman, sa ay ikawalo nagyang kutwa bab al-hajj. Mga pagariya, diyan ka na napaman na surga wallahu subhanahu wa ta'ala na mialo ya sa din sa tao apanganin yan si iku Allah sa makatalo. Gumirawas kanya na Allahumma inni as'aluka al-jannah sa makatalo na ibigay ron wallahu subhanahu wa ta'ala ang makasults kanya si iku surga wallahu subhanahu wa ta'ala. Gina ni kala igagaw nagulimu wallahu subhanahu wa ta'ala si kung mga uripan yan. Sa dun sa tawa, kababayaan niya nakapakasulyan ko surga. Pamanganin niya si iku Allah, raksa paman na piya-piya. Galabakan niya nagyang kuto mga amal, isusugun wallah na pananggilan niya sa mga haram, na ibigirun wallahu subhanahu wa ta'ala nagyang kuto kapakasurga yan. Pada panami aloy, na sa dun sa tao, auri nagyang kuto kapakapagabadasyan. Nataroon niya nagyang kuto ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ja'alni minat tawabin wa ja'alni minal mutatahirin. Nalakaano no Allah subhanahu wa ta'ala agyang kuto mga paminto ano surga pambaya-baya wandong sulit sa agyang kuto mi alwitan. Allahu a'lam na mi alwi panasadin sa tawa batian niya nagyang kuto ayatul kursi siku kapakapasadian sumbayang sa mga faradu na ayabalasiyan nagyang kuto kapakasulyan si ko surga wallahu subhanahu wa ta'ala ayabu ang makaalangon na makaarnon sa kapakasulyan na sukapatay. So mga pagariya, giin na kapamagsira ini sa ilmu na kapakaya pagpagaluy ka nun sa giyang kutuan tunay mga galabag ang mga pipiya. Akatawan tano, ini pa mga nura katano, mga ulama tano. May alwira na paman na galabag ay pakasul ko surga. Kanap ka to kaw yung mga peditano ang mga Muslim na miya kakuwatan sa balas. Anta ka aluy ka no sa giyang kutuwa paman na mga ped. Miya turo mga ulama ang mga ngaran na giyang kutuwa paminto surga. Balasan tanu Allah subhanahu wa ta'ala sa madakalamapya sa dunia na yamalana sa alungan na mori. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.